Yung crispy ulo namin, kahit plastic spoon lang, kayang hiwain. Talagang bumabaon siya dahil sa sobrang lambot niya, kahit sa crispy pata. Tagal kasi namin pinapakuluan, sa 5 oras. Na talaga yung pinaka-trademark ni KK Crispy Pata House hinihiwa ng plastic spoon. Pag hindi nabaon ng plastic spoon yan, hindi sa amin yan. Nakilala yan kasi siguro napakalambot ng crispy ulo at crispy pata namin na kahit plastic spoon, kayang hiwain. So, naisip namin ng asawa ko, gumawa kami ng pakulo. So, naisip kami, ano yung mga malalambot na bagay na kayang maghiwa. Naisip nung asawa ko na plastic spoon. So, yun, tinry namin. Yung sa video na yan, naglasing-lasingan ako kunyari na naghihiwa ng walang kutsilyo So, plastic spoon na lang yung pinanghiwa na. Tapos yun, nag-viral siya. Maraming nag-share, maraming nag-like, comment. So, yun, nag-viral siya. Ayan, nakita siya online. So, dun rin siya nakilala sa video na yun. Parang na-curious yung mga tao, kaya ba talagang hiwain ng plastic spoon May mga customers naman na nagsisend ng videos, nagpi-feedback na okay naman, kaya nga daw hiwain ng plastic spoon. So, unang-una, pagka-deliver sa amin ng mga hilaw na baboy, ulo, pata, inuhugasan muna, tapos binabalot namin sa katsa, tapos lalaga namin ng mga 5 oras, ganyan. So, nilalaga namin, ginagamitan ng katsa kasi para kahit sobrang lambot niya na, pag hinango namin, hindi siya nasisira. Kasi di ba pag kumukulo siya, sisira yung laman So, yun, kapag nakakatsa siya, medyo intact pa rin siya, buo pa rin siyang nasa-serve. So, pagkahango namin, i-rest lang namin saglit para matuyo lang, tapos pwede na siyang irekta lutuin. Para sa akin kasi mas masarap siya nung bagong laga, tapos pipirituhin mo na. Kesa yung iba kasi nating traditional na ginagawa is lalaga, i-freezer, tapos saka lulutuin para mas malutong. For me kasi mas juicy siya kapag yung bagong laga, diretso pirito na sa kumukulong mantika, gamit yung panggatong natin. Siguro, hindi na siya sikreto Parang pinapakita talaga natin na nilalaga natin siya ng napakatagal. Tapos nakakatsa, gamit yung panggatong. Siguro yun din yung advantage na lalaga natin ng matagal. Kaya mas malambot yung karne. Tapos nanunuot yung lasa. Hanggang laman talaga. Nandun yung flavor ng crispy ulo at crispy pata. So, sobrang lambot nung loob niya, nung laman. Tapos crispy yung balat talaga. Ang kwento kasi sa akin ng asawa ko, sila tatay daw, mahilig uminom nun. So, mahilig sila gumawa ng pulutan na crispy pata, crispy ulo. Tayo kasing mga Pinoy, medyo mahilig uminom, medyo mahilig tayong kumain. So, parang special talaga yung crispy pata na kapag yan yung handa mo. Kapag may crispy pata sa mesa, ibig sabihin, may handaan talaga tayo. Pero basta may handa tayong crispy pata, mas masarap siyang kainin salo-salo kasama yung buong pamilya, barkada. Parang pinapasarap niya yung yung banding kapag may ganyang masarap na food trip Yung crispy pata namin, bagay na bagay siya sa sausawan na suka namin na may sibuyas, dagdagan mo pa ng chili garlic, bagay na bagay, perfect match talaga. Ako nga pala si Paulo Antonio, co-owner ng KK Crispy Pata House. Nag-start yung business na to sa mga father-in-law ko and mother-in-law ko. Sila yung nag-start nitong business and then tumatanda na sila. Kami na nung wife ko yung nagpatuloy. Then nung pandemic, diyan kami nag-start mag-online para makapagbigay ng orders online na with delivery. Nung in-start ko nung mga biyenan ko, ang pinakatinda talaga nila is crispy ulo, tsaka crispy pata. Tapos fried itek, tsaka fried pugo. Doon talaga nagsimula yung Mampablings Pulutan. Doon nagsimula yung negosyo na to noong 2011. So hanggang sa pinagpatuloy lang namin ng asawa ko, kasi nga nahihirapan na sila nanay at tatay. Then nag-online na kami para makapagbigay kami ng order online. Sa ganitong hanap buhay, masasabi ko okay din naman siya kasi parang unique siya. Usually, ang makikita natin kasi lechon manok. Tayo kasi yung
mabilisang crispy pata, mabilisang crispy ulo. Kumbaga, pag umorder ka, basta willing to wait ka kasi made to order tayo, laging bagong luto. So, kapag sinerve natin, bagong luto talaga siya, napapadeliver natin. Bihira kasi yung ganun yung mga online delivery ng crispy ulo, crispy pata. So, tingin ko unique kasi. So, parang medyo konti lang din yung competition sa ganitong tinda. Meron din po kaming crispy ulo sisig bago po sa menu ni KK. Ginagamitan natin ng Japanese mayo para may kakaibang twist sa sisig natin. Meron din kaming adobong fried itik, may kasama ng laman loob. So kapag inopen nyo yung fried itik, may surprise na atay, may egg, may siomay din kami, jumbo siomay. Yung asawa ko po mismo yung gumagawa. Nagre-range yung crispy pata natin sa 600, pinakamaliit, hanggang sa 1,000. Yun yung pinakamalaki nating crispy pata, nasa 3 kilo. Sa crispy ulo naman, nagre-range siya ng 800 hanggang 1,200. So, yung 1,200, yan yung pinakamalaki din natin. Nasa 3 kilo din siya ng crispy ulo. Meron din po kaming bago, yung buy one take one na pata hacks. Price niya po is 700, 800, at saka 1,000. Depende po sa laki. Baga, dalawang pata na siya, wala lang yung paa. Pinakahita lang ng baboy. Sa negosyo namin, malaking tulong siya para mabigyan namin ng magandang education yung mga anak namin. Nakakatulong din kami sa mga employees, mga working student na gustong mag-start, magtrabaho. So, parang target din kasi namin, usually working student talaga, halos lahat ng employees namin. Nakapagpundar din po kami ng bagong branch po. Meron po kaming bagong branch sa Santa Maria, Bulacan. Ayun, may dine-in na po kami doon. Tapos kung ano po yung ma-order nyo dito, meron din po doon, ready available po doon. Pwede po kayong umorder sa amin sa Facebook page namin. Valenzuela branch is KK Crispy Pata House. And then meron po tayong Santa Maria, Bulacan branch. Pwede po kayong mag-message lang po sa Facebook page or tawag po sa amin para po maka-order. Made to order po tayo. Iluluto po muna bago po ipa-deliver or bago nyo po pick upin. Maraming salamat po sa lahat ng tumatangkilik sa KK Crispy Pata House, sa lahat po ng suki, sa lahat po ng new customers. Welcome po kayo para itry po yung crispy pata, crispy ulo po namin.